Yo, what is up agad mga sir? And this is Black 95. In this video, mag-unboxing po tayo ng mini amplifier. Kasama po sa package nito ay itong manual, yung mga cables, RCA to 3.5mm cable, at 3.5mm, at saka yung USB-C at USB-A yung kabila. At ang kanyang power cable. Then ito yung unit. Maliit lang siya. At ang build quality niya na okay naman. Aluminum. Ang sabi sa manual ay may 50 watts ito per channel o left or right. Yung function po niya ay meron itong auxiliary, Bluetooth, tsaka yung earphones, switch, USB, at sa likod yung power in 9 volts to 24 volts DC, at yung binding post para sa speaker cable. Testing po natin kung totoong 50 watts po ito per side. Ang gagamitin ko po na speaker sa pag-testing nito ay itong Panasonic na may 50 watts nominal at 100 watts na max music. Dalawa po yung gagamitin ko na speaker. Subukan pa natin kung kaya ng mini amplifier na to na mapagalaw ang dalawang speaker na to. On na po natin. Pagka on po, automatic po na magpa-flash yung ano nito. Ibig sabihin yung Bluetooth gumagana na. Pag auxiliary naman yung isaksak mo, yung ganito, yung 3.5mm, automatic na disable yung Bluetooth niyan. Ibig sabihin pag naka-blink na ganyan, pairing na siya. Pera natin yung ating device. Ito na. Lumabas na yung ano natin. Naka-pair na siya. Play lang tayo ng music. Play lang tayo ng music.
full na po yung volume ng CP natin. Tapos yung dito. Dahan-dahan lang. Impressive po yung lakas nito. Kahit na ganito rin siya kaliit, malakas po siya. Kaya niya pong i-drive yung dalawang speaker na may tag 50 watts nominal na at 100 watts na maximum power o music. At yung quality ng pinoproduce niya na tunog ay hindi rin basag compare sa ibang mini amplifier. Ito po yung tunog niya, maganda yung tunog niya, walang masyadong distortion kahit na naka full volume. Baka meron din po itong available sa Shopee o Lazada o rebrand lang. Naka-rebrand lang po ito. Sound check po tayo ulit ng ibang kanta, yung vocals na mostly. No one ever saw me like you do. All the things that I could add up to, I never knew just what a smile was worth. But your eyes say everything without a single word. 'Cause there's something in the way you look at me. It's as if my heart knows you're the missing piece. You make me believe that there's nothing in this world I can be. I never know what you see, but there's something in the way you look at me.